Okay, welcome to my YouTube channel, The King's DIY, ang channel na kung saan tayo ang magayos para iwas gastos. Alright. So guys, today's video is puputol tayo ng kadena at saka papalitan na natin itong kadena natin. So pansin nyo, luwag na yan. Luwag na siya, sagad na siya. So bumili tayo ng mumurahin lang na kadena nung walang uring. Ito kasi may uring at wala itong master link. So pag pinapuputulan ko to, ni-rivets lang to. So yan guys, hindi natin kayang gamitan yung chain cutter. Hindi natin pwedeng pilitin, masisira. So pupukin natin siya para ma-flat, tsaka natin gagamitan ng chain cutter. Ano ba yung kanina na flat? Ipit mo siya. Okay guys, ito na yung ating biniling kadena, pamalit, yung may master link. Uy, nasaan ang master link? Yun, sa loob. So hindi siya orig guys, mumurahin lang to para lang magamit pa natin yung sprocket, sayang eh. Ano na boss, yung laulaw na. Hindi ba? Hindi. Ano? Putulan. Napaputulan ko na to. Ito yung master link, yung wala doon sa kadena natin. Pero ito wala tong o-ring. So ano lang to. Guys, itong dulo nito, lagay nyo itong master link nito, tsaka nyo i-connect doon sa pinagputulan nyo. Yan, nagdugtong na natin. So itong ilalim maatake nyo. Yan. Yan guys, makuha natin yung dulo. Okay. Ayan. Sasagad nyo to. Sasagad yung unahan para malaman natin kung hanggang saan yung puputulan natin. So ayan guys, kita nyo hanggang dyan. Puputol tayo ngayon dito. Sobra siya ng 1, 2. So ayan, dito natin puputol. Dito tayo puputol guys. Guys, no? Sapat na siya sa butas. Sa una lang siya mahirap guys. So tingnan nyo katulad dito, yung mga hindi natin stock na na kadena, madali lang siya putulin. So yung stock natin, mahirap siya ito, masisira yung ito natin pag pinilit. So kailangan, kung may grinder kayo, grinderin nyo to, yung ginto, pinakaulo-ulo. So dahil siya ikutin, putol na yan. Ganun lang kadali pag may chain cutter kayo guys, diba? Walang hassle. Putol na siya. Okay yan, magkakabit na tayo guys. Naputol na natin siya. So isasagad nyo lang. Mas yan. Kunin nyo yung master link nyo. Ayan, yung master link natin guys. Okay. So ito yung lock niya guys, no. So kung ang takbo ng itong walang cut, itong may cut, dapat nasa likod yan. Yung walang cut, yun yung kung saan papunta yung motor nyo. Halimbawa, kung dito kayo magkakabit, pag ganyan, no?
Pero kung dun sa baba, dito kayo magkakabit ng master link, yung lock niya, dito pa ganyan. Yan, pa ganyan. Okay, ito, ikakabit na natin to. So, yan. So, alang kayo ng plies. Okay. So, yan guys, naikabit na natin kadena natin. Tama lang yung pre-play niya. So, yun nga, ulitin ko uli. Nakatipid tayo dahil kadena lang binili natin. So, 200 plus lang yung bili ko dyan. Kadena na yan. So, sabay na siguro yan doon sa ating sprocket. Bago mapalitan. Kasi kung bibili tayo ng bago uli, sayang yung sprocket natin. Makakapal pa yung ngipin niya, no? Yan, no? Makapal pa. Sayang naman kung papalitan agad natin. Diba? So, yun lang. Pinalitan natin. Tipid tips. Yung kadena natin, mura lang yan. So, pagpapalitan, isang set na. So, sunod. So, okay yan guys. Buti nakasilong tayo. Tapos na. At, inabutan tayo ng ulan. So itong pinagtanggalan nyo ng kadena, huwag nyo itatapon guys. May paggagamitan pa tayo.